Yo, eto na yung part 2 ng Falcon versus RSG analysis natin. Dito sa game 2 lumabas yung butas sa drafting ng Falcon. Kaya kung bago ka lang sa channel, para mag-gets mo yung analysis na to, I highly suggest na panoorin mo muna yung part 1 kasi almost the same yung first phase ng game 2 at game 1. Kaya papahapyawan na lang natin siya para hindi tayo paulit-ulit. Tulad nung game 1, yung Falcon nag-respect ban sila ng funny ni Demon Kite at saka binan din nila yung 1-1 na lagi nilang binaban mapa blue side or red side man sila. Tapos dahil nahirapan talaga sila sa link ni Demon Kite nung game 1 kaya binana din nila to. Kaso ang ibig sabihin lang nito yung Franco naman ni Light yung magiging open ngayon. Kaya same strat pa rin yung gagawin ng RSG dito. Mag-o-open sila ng mga priority pick pang trade sa mga comfort hero nila. Kaya same ban lang ulit, ibaban nila yung default ban sa red side which is si Valentina. Tapos ban Akai at Julian na parehas ginamit ng Falcon bilang jungler nung previous match nila. Tapos, syempre hindi pa rin hahayaan ng Falcon na makuha ni Eman yung Beatrix niya kaya di-deny pick to ng Falcon sa kanila. At bilang pambawi, kukunin na ng RSG yung Esme na comfort pick ni Nats at saka yung Franco na comfort pick naman ni Light kapalit nung Ling nung game 1. Dito na magiging interesting yung draft kasi bigla na lang magjo-Johnson Kadita yung Falcon. Medyo maaga siya to be honest, kaya nagkaroon pa ng chance yung RSG na mag-adjust sa draft nila. Pero hindi ko rin masisisi yung Falcon kasi matagal na talaga nilang dinadraft to. Doon pa lang sa match nila sa Onyx, sinusubukan na nilang i-draft to kaya lagi nilang nila-last pick yung roamer at mid lane nila. Kaso, laging nababan yung Johnson sa second phase. Gantong-ganto din yung nangyari nung game 1. Kaso, binan din ng RSG yung Johnson nung second phase. Kaya ngayon, masasabi nating medyo pinilit na nila. At dahil may iikot-ikot ngayon na Johnson at Kadita sa mapa, kaya yung RSG kukuha na ng makunat na jungler para hindi na siya dagdag liability, which is yung Karina. Tapos magbaban na yung RSG ng mga anti-Esme na hero which is yung Dairot na natural counter sa Esme at yung Tamus. Pero take note natin na hindi ko alam kung sinadya talaga to ng RSG pero naging double purpose kasi yung pagbaban kay Dairot at Tamus. Bukod kasi sa pangontra to kay Esme, mga jungler candidate din tong dalawang to. Sa katunayan, ginamit pa nga ng Falcon yung jungler Dairot laban sa RSG Singapore at RSG PH. Kaya na-choke na naman yung hero pool ng jungler ng Falcon. Yung Falcon naman, binan na yung Claude na pinansagot ng RSG nung game 1 sa Bea nila. Kasi naka-Johnson na sila dito, hindi na nila pwedeng kontrahin to ng Grak. Tapos, sumagot naman ng Kaguraban yung Falcon. Bakit Kaguraban? Bakit hindi Eve? Kasi yun yung laging pinipili ng RSG, diba? Well, this time, gustong i-force ng Falcon yung Eve sa RSG kasi napakarami nilang way para cancelin yung ulti nito. Unang-una na dyan yung ulti ni Johnson. Yung skill 1 niya na may decent range at napakadaling i-execute. Yung skill 2 ni Kadita na may konting delay pero bawing-bawi naman sa range. At isama mo pa na parehas silang magpe-petrify. Wala talagang ligtas si Eve sa lineup na to kaya Kagura yung ibaban ng Falcon para ma-force yung RSG mag-Eve. Pero syempre, hindi naman basta-basta magpapa-force yung RSG dito kaya imbis na mag-Eve na maganda sanang pang-zone sa Beatrix, maglililya na lang sila dito kahit hindi ganun ka-effective kasi hindi naman panghudnguran yung lineup ng Falcon, mas okay na to kesa sa Eve at may chance pa siya mag-Black Shoes kung hindi siya mababurst. Tapos yung Falcon mag-Uranus sila dito na understandable naman syempre ang walang kamatayang lokohan sa XP lane ni Uranus at Esme. At eto na yung issue sa draft ng Falcon, hindi ko alam kung dahil lang ba medyo pinilit nila yung Johnson Kadita kaya nagulo yung draft nila or medyo may kababawan yung hero pool ng jungler nila. Ipipilit kasi nila yung Lance dito na hindi ganun kagandang idea kasi napakakunat na mga hero ng RSG. Esme at Karina yan. Tapos may Franco pa sila na manggugulo sa jungle niya. Yung Lilia naman may Black Shoes kaya hindi rin siya ganun kadaling maburst. Bukod pa dyan, hindi rin ganun kaganda yung synergy nito sa Johnson Kadita.
Kasi ang concept ng Johnson Kadita pagdating ng level 4, ikot ka lang ng iikot sa mapa para maghanap ng kill. At para mas ma-take advantage to, ang ginagawa sa MPL-PH, pinapartneran nila to ng jungler na kayang bumack up kagad. Example nito si Ling dahil sa Finch Poise niya, o kaya naman si Fanny dahil sa cable niya. Magandang candidate din si Baksha dahil sa skill 1 niya na open sana sa match na to. Though may Lilia yung RSG, feeling ko mas malaki yung fighting chance nito kesa sa Lance na wala namang mabeburst. Umabot pa nga sa point na 0-4-2 yung standing ng Lance dito. Pero mukhang inaddress naman kagad tong issue na to ng Falcon kasi nung laban nila sa RSG-SG, naglabas sila ng bagong jungler pick nila which is yung Pakito. Kaya abangan natin kung yung hero pool ba ng jungler nila yung magiging problema sa draft ng Falcon o sadyang naguluhan lang sila sa draft na to kasi medyo pinilit nila yung Johnson Kadita. Tapos magla-last pick na yung RSG dito ng Brody dahil may iikot-ikot na Johnson Kadita sa mapa kaya perfect na perfect sa lineup na to yung Brody. Kasi pwedeng gawin ni Eman yung ginawa niya nung MPL-PH na first item Rose Gold para hindi siya mababurst. Yun na lang muna sa ngayon. Salamat sa panonood.